O, sige na. O, simula. Bakit hindi ka kumain sa oras? Bakit ako rin kumain? Oo. Hindi kasi nga busog pa ako no. Busog Nung pa. alas 12 na Alas 12 pa. O, sila lang, Ayoko. hindi ako kumain. O, hindi ako kumain. Oo. Ayun, Busog nandun pa, na ano tayo oras sa kumain? Alam mo tatakbo yung oras natin ng ganong oras, ba't hindi ka Hindi ko kumain? ma-expect na gano'n, kaya nangyaring gano'n yung nung Hindi, gabi sabihin mo, hindi ka wala ka rin tulog. Kasi ang tao, pag walang tulog, hinahangin yung utak. Sabot, kaya nandun na. Ano? Ang tagal, hindi ko naman sinisin, ang tagal-tagal nyo magawa ng ganito, bla bla bla. Ngayon nandoon na, si Oo. Galyar pa ganun doon. Hindi ko Oo. inintindi yung Bakit mo yung na, putang na lapad na ilong ni ayaw mo sitahin? Hindi ko siya sinisin. Unahin mo pag ganun. Checklist nga siya eh. Ano yun? Ginaguide niya yung Siya. yung tildak Sa eh. isang installation, hindi siya pwedeng makialam hanggat kinakabit. Makikialam lang siya yun kapag na. nakakabit na kasi magkakabit siya ng checklist. Yun ang trabaho niya, hindi makialam sa pag-install. Yun nga eh, Oo. pabalik-balik siya nung Yan. ginaguide niya eh. Kaya nagkaganon, nung tinatawag mo na ako na, yung natulala ako. Pero hindi ako natutulog. Natulala. Yung kaganda.